Hello mga kawigil, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy chicken joy. Yan, Jollibee po yan. Tapos meron po tayo rito family pan spaghetti. Nandito po ating mga gravy. At kung gusto po natin magsili, meron pa rin po tayo sili rito. Huwag tayo magsimula, pray pa muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Chicken joy. Lagyan natin ng sili. Kain po. Okay. Sarap. Bagong luto, may natinit pa. Whoop.
Wow. Hulog na po natin para makita nyo. Haluin lang po natin ng konti. Kain po.
Excuse me po. Excuse me po. Classmate na po tayo. Grabe sarap. Jollibee.